Run. So yan, 12 seconds yan. Yan, 12 seconds bago siya makarating ng 6 Hz. Hello at welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to, ay tuturuan ko kung paano gumamit ng inverter o BFD. So iba tawag dito drive, inverter, BFD, ano pa ba tawag nila? Frequency converter. O iisa lang po yun. Kung pag sabi ko pong BFD, siya po yun. Pag sabi kong inverter, siya rin po yun. Okay? Hindi po to kapares ng inverter na ginagamit sa solar na yung battery kino-convert niya sa 12 volt papuntang 220 volts. Sa ibang inverter po yun. Inverter din. So, kaya iba-iba tawag dito. Okay? Itong inverter na to ay pinadala sa atin ng Banggood. So, dumating siya ng nasa box na to, naka-styro. So, yan lang po laman niya. Saka yung kanyang manual. Galing natin to. Actually, na-power up ko na to. Testing ko agad. Pero, nilagyan ko lang siyang power. Yung kasama niya. Yung manual. So, isang pirasong papel lang na pag tinupi natin, parang typewriting na 4 na pahina talikuran. Okay, ang model nito ay 80-1 XSY 80-1. So dito sa manual nila may ilang klase to. Ito 83, 82, 83. Ito 83. So ito yung 81. 81. Yan. Ano siya? Single phase input, 3 phase output. So makapag-drive tayo ng 3 phase na motor gamit ang single phase na input. Bago meron siyang control. So testingin natin. Tapos ayun yung parameter niya. So ito yung isa sa pinakamahalaga sa BFD, yung parameter. Pag wala to, hindi natin mapoprogram ng tama. Okay? So ano pa BFD? Ang BFD ay control sa motor. Ito po ay electronic device na ginawa para mag-control talaga ng mga motor na 3 phase. Pag nagamit tayo ng BFD, hindi na natin kailangan gumamit ng mga technique na Y delta, reduce voltage starter, yung part winding. So iba-iba, maraming klaseng pag-i-start ng motor noon na-eliminate na ng BFD yan. Ito po ay electronic device. So electronic po siya na nagdadrive ng motor. Dito nagdrawing ako ng ano man tawag natin dito, block diagram kung paano gumagana ang BFD. So pag pumasok ang AC sa kanya, nire-rectify niya kagad, ginagawa niya tong DC. So kung 220 volt tayo dito, siguro mga 300-350 volt ang DC voltage niyan. Tapos meron siyang transistor, IGBT, yun ang magkocontrol sa motor. Pero yung DC mag-i-step down din yan para sa control niya. Yung BFD naman, yung control mismo ang magkocontrol sa transistor, yung transistor ang magkocontrol sa motor. So ganun po yung ano niya. Parang ito yung control circuit, ito naman yung power circuit. Okay, lalagyan ko muna ng wire. Okay, tanggal ko lang yung takip niya sa terminal. So dito meron tayong ground, line tsaka neutral. So line 1, line 2 yan. Tapos BUW ay para sa motor. Okay, yung mga terminal na to yan. Tapos dito yung control niya. Dito ano yung mga yan? Mga incheck, connection to, anong ibig sabihin yan? Ito relay to. Pag tingnan natin sa diagram TATBTC, pero optional siya, wala siyang connector. Ito yan, 83 to. Ito TA common, TB normally closed, TC normally open. So wala siyang relay, pero tingnan din natin kung go-contact siya. So iba-iba ang BFD. Dito itong unit na to ay
single phase input 220 volt. So meron nito 440 volt at saka 3 phase. Itong bilog na ganyan na may slash, ibig sabihin yung phase. Tapos ang capacity niya 0.75 kilowatt o 750 watts, katumbas ng 1 horsepower na motor. 50-60 Hz siya. Ibig sabihin kaya nito mag-control ng 1 horsepower hanggang sa 1 horsepower na motor. So capacity rin ang titingnan natin sa mga BFD sa pagpili. Nakasaksak na yan. Ito. Yan. Nalagyan natin ito. Baka magdikit. Yan. Kita ba? May wattage tayo. Okay, on. Oh, may lumagitik. So, ibig sabihin, meron siyang relay. Wala lang connector. Hindi ko lang din sigurado kung yun yung relay na yun. So, kung yun lang problema, pwede to talaga buksan at malagyan ng connector yun para magamit natin yung relay. Okay? Na tayo. F23.5. So, ang F ay ito. F frequency setting, H operating frequency, A operating current. Note, Armin is I revolution per minute. Okay, RPM. F, adjust natin potentiometer. Okay, meron siyang built-in potentiometer. Maglalagay po ako ng link sa video description kung saan pwedeng makabili nito. At nagpapasalamat ako sa Banggood, pinadalan tayo nito. Okay. So ayan, pagsagad ang potentiometer, maabot ng 65. Anong pansin natin? 0. Tapos meron tayong F. Ano yung F na yun? Forward, reverse. Bago nakailaw yung stop, tsaka yung forward. Meron tayong 1.7 watts. Kita ba sa wattmeter? Ayan, ganyan na lang ang ilaw natin. Tapos F, frequency setting. Run natin. Ay. Run. Ay, umayos ha. Ang BFD nga pala ay mataas ang DC voltage nito, kaya delikado. Lalo to, hindi ko nilagyan ng ground. So pero sa actual wiring, dapat talaga may ground yan. So tutorial purpose lang naman, hindi na ako naglagay. Kaya magagwantes na lang ako. Baka makakuryente ako eh. Okay, pindutin ko run. Yon, H. Ano ibig sabihin ng H? H operating frequency. Okay, ibig sabihin buhay na yan. Pero yung wattmeter natin, nadagdagan lang ng konti. Taas ang wattage. Baba ang wattage. 0. Nagbabago rin sa ano natin, sa wattmeter. So normal lang yan kasi wala naman tayong load eh. Tapos umilaw na rin yung run dito. Ano yung ilaw dito kanina? Stop. Okay. Forward, reverse natin. Reverse. Ayun, nag-reverse siya. Bumaba yung frequency, tapos tumaas ulit sa 45.3. Pindutin ko ulit. Ayan, pababa siya. Ayun, tapos lumipat sa forward, tapos tumaas ulit. So, pwede siyang i-forward reverse ng diretso. Isa ng advantage to. Nakatipid na kagad tayo ng 2 contactor. So, kung bibili tayo ng contactor, lalo yung mga original, pakakasing presyo na nito. Pindutin natin yung display. Anong display? Namatay. Display ulit. Okay. Display. Ito yung jog. Pag nakadiin, yan, tatakbo siya. 20 Hz lang. Pitawan ko. Diin ulit. Hanggang 20 Hz. Adjust ko. Wala. Okay. So, pwede pang testing. So, naka-forward siya. Reverse natin. Ayan, naka-stop siya ngayon. Nalilipat siya sa forward at reverse. Reverse. Jag ulit. Okay, pwede. So, sa ngayon, stop. Naka-stop yan.
Sa ngayon, wala pa akong ginagalaw sa setting. Mamaya tayo maggalaw sa parameter niya. So, from the box, ganyan ang setting niya. Hanggang 65 Hz. Okay. Maganda to sa mga machine shop. So, mga machine shop na walang 3-phase power supply. Pero may mga motor yan na 3-phase. Maganda ito gamitin nila. Kasi advantage nito, hindi mo na kailangan ng phase converter. Tapos, yung protection nito maganda rin. Yung under voltage, fault protection, overcurrent, over voltage. So marami siya. Temperature. So hindi na rin natin kailangan mag-contactor tsaka contactor tsaka mag-thermal overload. Okay? Breaker lang tsaka to motor na kagad. Ayos na. Hindi na natin kailangan mag-Y delta, part winding sa malalaking motor. So mas malaking motor, mas malaking BFD. Depende sa capacity. Gamitan natin ng motor. So ito yung 6 leads out na dual voltage na motor ko na ginamit ko sa Y delta tutorial. Nilagyan ko na siya ng delta ko yung terminal niya kasi nasisira na yung terminal niya bago naka-configure na siya na Y low voltage. So 220 volt tayo. Delta pala, sorry. Naka delta tayo ay yung jumper niya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 pa rin yun. Tapos naka delta lang. Okay, pwede nyo panood yung Y delta. Maglalagay ako ng link sa video description. Okay. Nilagyan ko na rin to ng wire para idadiretso ko lang dun. Papatayin ko muna. Tapos lipat ko camera sa taas para mas maganda view. Okay, patay na yan pero buhay pa rin siya. Wala nang power sa power meter natin. Ganyan siya katagal pamamatay kasi meron siyang DC voltage. Nag-i-store siya ng power. Meron siyang store power dito sa DC voltage niya. Yung na-rectify niya. Kaya matagal yan. Yun, namatay na. Bago mamatay. Okay? Ingat po tayo sa BFD. Malakas mga kuryente yan. Okay, naitaas ko na ang camera. Pero hindi ko pa nilagay yung wire ng motor. So ito pa. So gusto ko lang ma-confirm to muna. Ginasa ko ulit siya. Ito. So nakalagay dito. Meron siyang X1 hanggang X6 na input. So digital input yan. Baka common. Titingnan natin. Meron siyang switch na sign. So yung common X1 hanggang X6. Sa common lang siya nakadikit. Okay. Tapos dito yung external analog voltage input. COM BL1-C1. 10 volt, 5 volt, 15 volt. Okay. Tapos itong relay. Yung relay TA. Normally common yung TA, TB normally close. TC normally open. So kanina pag power up may lumalagitik. Test rin muna natin. Kita ba? Okay. TA tsaka TB normally open. Common tsaka normally close. Okay, wala. TA tsaka TB. Okay, wala. Ito, wala rin. Okay, optional lang talaga siya. Ibig sabihin wala talaga tong relay. Ibang relay yung lumalagitik. Wala talaga. Okay, taas ito yung ako kita ba sa camera? Taas natin. Dito nakalagay 12 volt. X6, X5, X4, X3, X2, X1 COM. Tapos B11 BL1, ito yung BL1. Bago 5 volt SPI COM ulit. So dalawa yung COM. Test rin natin yung dalawang COM. Ito COM, tsaka ito. Okay, internally connected lang siya. Ngayon, gusto ko malaman yung voltage. Power up ko ulit. On ko. Ayan o, may lumalagitik na relay. Ngayon, lagay tayo sa DC voltage. Ito yung 12 volt.
Tapos sa COM 13.45 volts DC. Sa COM na sa dulo, ganoon din. Tapos ito yung 5 volt. COM tsaka 5 volt. 5 volt talaga. Okay. Sa mga inverter, ibang inverter o VFD na nahawakan ko, 24 volt kalimitan ng logic. So ito 12 volt lang tsaka 5 volt. So di ko alam kung standard yung 24 volt o bakit 12 volt tong design nito. Anyway, testingin na natin. Lagyan ng output. Ilalagay ko lang tong motor dito. Off ko muna yung power. So yan, naka-off na yan, pero buhay pa rin siya. Dahil yan sa capacitor niya sa loob. So malaki capacitor niyan, meron siyang stored na energy. Kaya delikado to. Huwag natin basta-basta kakalakutin hanggat hindi namamatay totally ang display. Okay? Yan, patay na. Off-com breaker muna. Safety first tayo. I-wire ko na to. So ang motor dito sa WBU. So UBW talaga dapat yan. So meron akong terminal lugs. So kahit pa paano naman, pero gagawin ko line 1 sa W, line 2 sa B, line 3 sa U. Okay? Naka delta configuration tayo. Okay, yan, connected na siya. So ayaw pumasok ng plastic ng lugs. Hinila ko lang ng konti. Okay. Power up na natin. Saan yung club meter ko? Okay, mamaya na. Power na yan, on. Nilalagitik na naman relay. Yon. At 65 kagad. Hinaan muna natin. Lagay natin sa 23 Hz. Dito muna tayo sa key instruction number 6. So na-scan ko na to. Maglalagay ako link sa video description kung gusto nyo makita o masilip yung setup nito. Okay? So actually lahat tong parameter nito binasa ko. Marami akong hindi maintindihan, pero malalaman din natin yan sa mga susunod na panahon. Okay? Isa-isa lang, hindi natin kaya lahat. Iba-ibang BFD, iba-iba ang setting. At magkakamuka, hindi naman. Hindi lang palos pare-parehas. Depende sa frequency drive kung anong features niya na protection, na modulation yung pagdadrive niya. Okay? Ito tayo. Programming, function save, key forward reverse, switching key, start the inverter output. Start na natin. Okay, under na siya. Counterclockwise. Tapos please modify the parameter under the stop state, otherwise the change parameter cannot be saved. Okay, stop natin. Naka forward siya. Pakaliwa, 23 Hz. Bilisan natin. Parang may tamo mechanical gearbox ito. Matunog eh. 65 Hz. Okay. So watt meter ko, 28 watts. Hinangaw mo na. Pakaliwa tayo. Bagalan natin. So ito ang kagandahan sa inverter. Yung speed control. Mas babaan natin ang frequency, makakontrol natin siya ng dahan-dahan hanggang 7 Hz na galaw pa, 4 Hz. So naka gearbox to. Yung motor niyan mas matulin ang takbo. Hindi ko alam kung ano yung gear ratio nito. Kaya natin bilisan. Tulinan, bagalan. Ayos, maganda. Ngayon, pakaliwa tayo. Subukan naman natin i-forward.
Mag-off yan bago lilipat pa kabila. Ayos. Beautiful. Stop. Testing natin yung kanina. Nasa stop tayo bago reverse. Pag pindot on display, magja-jog siya hanggang 20 Hz. Okay, naka-reverse. So ang reverse niya, pakanan. Tapos, yung lipatan sa forward niya, pakaliwa. So baligtad. Pwede naman natin baguhin. Pagpapalitin lang natin alinman sa dalawang wire na to. Okay, pagpapalitin ko muna. Stop ko muna to. Patay ko muna breaker. Safety parts, antayin natin mamatay yung ilaw bago tayo mag-adjust. Ayan, napagpalit ko na siya. Pagpalit ko lang yung B tsaka U. Itong dalawan to. So sa program naman wala namang problema. Pwede man tayo mag-reverse dun. Lalo kung isa direction lang tayo. Okay, on. Naka-forward tayo. Start. Okay. Reverse natin. So dito pa lang may forward reverse na kagad tayo. Walang contactor, walang phase converter, nakakapagpagana tayo ng 3-phase na motor gamit ang single phase. So single phase lang yan, dalawang wire lang yan. Okay? Stop. Ayan, tignan natin yung on time nya. Lagyan natin sa 6 thirds. So 6 thirds ang normal sa atin. Run. Siguro mga 2 seconds bago siya mga 6 thirds. Masyadong mabilis yun. Sa gantong motor okay lang, pero kung malaking motor masyadong mabilis yun. Yun yung isa pang features ng inverter o BFD, yung acceleration tsaka deceleration. So hanapin natin sa parameter yan. Dito meron na akong idea, kaso hindi ko alam kung nasaan. Subukan natin magpalit ng parameter. Para makapunta sa parameter, for selecting mode or programming mode, it is available. Not matter not matter the inverter start or stop. Press this key for modifying parameter. Not matter daw, kahit na under o hindi, yon P00. Pero sa baba nakalagay, please modify the parameter under stop state, otherwise change parameter cannot be saved. So dito tayo sa dito tayo sa P00, maximum voltage. Anong pipindutin para makita yun? Function data setting, normal mode, press this display to information inverter such as target frequency, output, function save. Saan yung function save? Ito. Program ulit. Program. Function. Ayun. Ito function ang enter nya. So ang P00 ay parameter range, maximum voltage. So maximum voltage natin 220. Mas tumaas dyan, over voltage. Mag-error yan dito sa fault code. Over voltage protection siguro, o input voltage yan, hindi natin masabi. Okay, pagbalik subukan natin kung pwede natin bago. 21.9. Ito pang adjust ng digit. So dito nagbibling na, nandito na siya ngayon. Pwede natin gawing 221. Ayaw tumaas. Okay, sagad na yung display ulit natin. Sa 20s tayo, sa 10s. Taas natin. Ayaw niya nang tumaas. So sagad na siya sa 220 volts. Pero sa default dito, meron siyang 0 to 220 volts talaga. So yung 380 siguro sa ibang BFD na yun, sa ibang model. Okay, maximum reference frequency
50 sa PO1 tayo. Paano to yan? And yun. P0. Lumipat na siya kusa sa P01. 50. 50. Okay. Dito tayo sa hanggang 65 natin na-adjust. Lagay natin sa ito yung 65 P06. Ang P06 lipat natin sa P06. Sa default value niya ay 65. Ito yan. Ang range niya 0 to 400. So pwede natin itong taasan. Gawin nating 165. Save. Okay, back. Paano ang back program? Ayan. Ayan, 165 na siya. Napakatuloy na nito. So pati yung potentiometer niya, 165 ang sagad. 0 ang ang pinaka set. Ang pinaka 0 niya 0 Hz. Okay? Ayos. Okay, wag masyadong matulin. Adjust natin 'yon sa P06. Gawin nating gawin nating gawin nating 45 lang. Yan. Program para bumalik dun sa okay, ang sagad niya na 45 na. Try natin. Hanggang sagad niya na yan. Hindi na tayo makakataas sa 45. Yun yung maximum reference. Okay? So, kusa niya na rin minamap yung niya. Mapping yung potentiometer versus sa setting. So, dito nakapag-set tayo ng mas mababa. 4 Hz na under pa. Okay? Stop ulit natin. Dito tayo sa program. Dito meron akong nabasa na rising velocity, speed setting, working frequency, overload protection time, braking time, machine number. So speed, ito rising velocity, main rising velocity P34. Hindi ako sigurado. 4 adjust natin sa 3. Yan, P34 25. So ito hertz per seconds, hindi siya time. Kung ito ako nagkakamali, ito yung acceleration. So 25 hertz per seconds, ibig sabihin kung 50 hertz tayo, 2 seconds bago siya makarating ng 50 hertz. Babaan natin to. Gawin nating ano range nito. Walang nakalagay kung anong minimum niya. Meron 1 to 1000. Gawin nating 5 hertz per seconds. Hindi natin kung makaka-epekto. Program 5 hertz per seconds. So meron tayong 45. Kailangan natin ng 9 seconds bago siya makarating sa 45. Okay? Timer. Kukuha ako ng timer. Dito meron akong timer. Subukan natin kung tama ang setting. Kung yun nga ang setting, dapat 9 seconds bago tayo makarating doon. Start ko. Run. So na tayo ng 1 hertz. Dapat mga 10 seconds dito bago makarating ng 45. Yun. Ang ganda. Ang ganda. Stop natin. Stop. Okay. Stop. Yung stop niya mabilis. So yun yung acceleration o ramp up na tinatawag. Sa ibang BFD, ang setting niyan time, seconds. Kunyari 10 seconds bago makarating sa set frequency mo. So ang maximum frequency natin, yun yung sa PO6. Bago yung rising velocity, yun yung main. So P34 yun. Kasi hindi ko pa rin kung alam, pero ito, kung papansin natin, meron siyang main rising velocity, second rising velocity, third, fourth, fifth, sixth, seventh. So meron hanggang 7th rising velocity. Kasi dito sa section speed setting, pwede kang mag-set ng hanggang 7 setting, pero wala siyang main dito. So yung main natin, ito na yun.
Yung 7 setting na yun, parang dito sila sa digital input. Tapos, kung ito yung rising velocity, meron siyang descent velocity. So, ang duda ko dito, ito naman ang deceleration or ramp down. So, hertz per seconds din siya. So, adjust natin ng mas matagal naman. Teka, tingnan mo natin sa reverse yun. Forward muna natin. Tingnan natin kung ganun din katagal. Ayos. Okay. So, yun yung advantage ng frequency drive. Yung slow starting, yun yung tinatawag na soft starting. Meron ding mga soft starter na sa bagay hindi pa ako nakahawak ng soft starter, pero pagkakaintindi ko dun, BFD rin siya na dahan-dahan yung na-i-start. So yung mga inverter type na aircon, rep, so ganito na rin ang nasa likod nun, pero hindi ganito ang itsura. Yun mga especially design ng manufacturer na board, ganito rin ang principle. So hindi ganito siguro karami yung, hindi mo ma-adjust yung parameter niya. Wala silang interface. So ito meron tayong interface, input, program. So design siya para sa iba-ibang setting. Programmable siya. Okay? Dito tayo sa descent velocity muna. Nasaan ba tayo? Na forward ba? Reverse. Forward niya tayo. Run. Kanan. Okay? Matagal na siya bago makarating doon sa target frequency. Stop. Ang stop niya saglit lang. Okay lang yan, pero pwede rin natin baguhin sa dito tayo sa main descent velocity P42. P42. Adjust na lang natin. Usod na lang tayo doon para yan. Program 25 Hz. 25 Hz per second. Okay, gawin naman natin tong 10. Pag ginawa natin siyang 10, enter. Program. So 10 Hz per second, 4.5 seconds ang stop niya dapat. Run natin. Yan yung 9 seconds. Okay, sagad na tayo. Dapat sabay ko pipindutin tong timer at tong stop kung kaya. Kailangan 4.5 seconds tayo. 1, 2, 3. 2, 3, 4. Ayaw ko. Tama ba? Tama ba? So malapit-lapit na. Hindi na ganun katulin yung stop niya. Okay? Tapos lagyan natin ng tingnan natin sa reverse. So nasa forward tayo na. Lumipat ng LED sa reverse. Run. Pakaliwa naman tayo, counterclockwise. So apektado pa rin yung acceleration niya at deceleration. O dito, rising velocity at descent velocity. Sa Tagalog, pataas at pababa. Yung start niya at stop. Okay. Yan ang advantage, isang advantage ng frequency drive. Pakinggan muna to. Kapag nag-drawing tayo ng graph, sabihin natin ito ang time. Ito ang time. Ito ang frequency. Okay? Sa direct online, kung start stop lang tayo, may 3-phase input tayo, start stop. Ang frequency natin, di naka-off tayo. Pag ino natin, sabihin natin 62. 6 Hz. Bago ito, 10, 5, 0. So ito 30 Hz. Pag ino natin sa direct online o yung start stop, maglalagay ako ng yung isang tutorial natin, yung basic motor control sa start stop. Pag nag-start tayo, ganun agad yan. Sasagad niya kagad. Tapos dun siya mag-stable. So binigyan na kagad natin siya ng 6 Hz. So to, pag sineting natin ng 6 Hz, halimbawa, program ulit natin. Ang number yung PO6 pa yun. Gawin natin tong 6 Hz. Okay, wag dyan. 6 Hz. Yan. Tapos, yung
Rising velocity natin P34. 5. So 12 seconds. 5 hertz per seconds. So 12 seconds bago tayo makarating dito. Ano ba sa setting natin yan? So ito yung time natin. Ito yung 6 hertz natin. Sa 12 seconds pa siya makakarating dyan. So ganyan ang frequency drive natin. Hindi natin itataas kagad. So pantay nga to. Dapat nandito yan. Hindi niya itataas kagad. So apektado kasi dyan yung current, starting current. Pag in-start mo agad sa direct online, mag-i-spike yan ng mas mataas pa. Kaya tayo gumagamit ng bago siya, saka lang siya. Pag start mo dyan, spike kagad yung pataas. Yung current to, limbawa current. Tapos, saka lang siya bababa ng ganun. Magno-normalize. Kung ito yung normal current natin, so hindi po frequency. Halimbawa, kasabay lang tayo ng frequency, saka lang siya magpa-flat dyan. Pero, current yan. Okay. Kaya tayo gumagamit ng Y delta, reduced voltage starter. Pero sa ngayon, BFD na ginagamit kasi ito, maring ang current nito kasabay rin ng frequency, maring ganyan din. Smooth siya. Ganon din sa pa-stop. So dito pag 6 Hz, na-under na yan. Na-under na. Pinatay mo bigla kang 0 Hz. Ito, pwede rin natin kontrolin yung papatay niya. Kunyari, stabilize na tayo sa 60. Pinatay din natin dito. Kung ilang seconds din. So, yan yung acceleration tsaka deceleration sa ibang BFD. O kaya, ramp up, ramp down. Dito, rising velocity. Bago dito, descent. Ako kung saan nila napulot yung tawag dyan. Basta wala tayong magagawa. Sila nag-design. Sila ang tatawag kung anong gusto nila itawag. Okay. Ito, na-control natin sa P34. Ito, P42. Tapos, yan. Sa acceleration tsaka deceleration yan. Ang value nito, hertz per seconds. So, kunyari, ito yung by 5 natin, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Alam mo ganon. So, kada segundo, andito siya sa unang 5 seconds. Pangalawang segundo. Yun sa setting natin. Kasi ang set natin dito, 5 Hz per seconds. Ang default niya, 25. Ganon din dito, 25. Ginawa kong 10. So, depende yan sa setting na gusto nyo. Kung anong application. Kasi yung mga ganito naman, hindi naman to pwede sa emergency stop. Sa emergency stop ka na nga, dahan-dahan ka pa tumigil. So kaya minsan, pwede rin natin isero yung P42 na yan. P42. So para ma-adjust yan, gawin lang natin 110. So ano lang naman tayo 6 Hz lang tayo. Program, run. So yan, 12 seconds yan. Yan, 12 seconds bago siya makarating ng 6 Hz. Naka-reverse tayo, wala namang problema. Tignan natin yung stop. Yun, instant. So emergency stop, tigil ka agad. So depende, pero kung hindi naman ganun ka crucial yung application, halimbawa mga water pump, may mga water pump na 3-phase,
So, pwede siya. Bawa, pan lang. Tapos, may titingnan pa tayo sa walang clamp meter muna. Okay. Kumuha ko ng clamp meter. Set ko sa 20 ampere AC. Start natin. Tingnan natin kung ilan ang current ng 6 starts na itong motor na to. So, napakalit lang itong motor na to. Hindi ko alam baka wala pang 1/2 horsepower to eh. 0.35 ampere lang. So yun ang kagandahan niya. Tumaas siya pero nag-normalize siya. Subukan natin yung babaan yung start niya. Program P34. Enter. Gawin natin 60. So 1 seconds lang ang starting niya. Start natin. Natin current. Ayun, tumaas, bababa. So maliit na motor lang to, pero kung malalaking motor, malaking tulong yung acceleration na yun o rising velocity. Okay. Bago, madi-display din ito ang current. Okay, na-adjust pa rin pala to. Current display. May jug pala yun. Pag pinindot ang natakbo, titigil siya, pero ito yung jug. Okay, yung jug. Start nga ulit natin. Program. Pasok pa rin sa program habang natakbo yung function. Ayun, RPM, R, Rev, Rev, reversion R, Armin. Ayan, nagkaroon ng ilaw. 3,360. Hindi ko alam kung tama yan. Wala akong RPM gauge, saka wala akong RPM gauge tachometer, saka geared to, so mas matulin yung motor niya kaysa dito. Hindi ko alam kung tama. Function ulit. Ayun ang current, ampere. Ayun o, napunta sa A yung LED nya. 0.29, 0.20. Natin kung pipigilan ko itong motor, tataas bang ampere? Ayaw. Ayaw pipigil. Ayaw, nagiging 300. Okay, hindi ko may gawa. May goma kasi ito eh. Lagyan natin ng... Ay! Lakas na itong motor na to. Hindi ko mapigilan. Ayun. Okay, 300. Ba't hindi nagbabago to? Manhid. So, masyadong maliit na wala na yung tape. Ayun na yung tape, bumuhol na sa basahan ko. Stop muna natin. Lagyan ko ulit ng tape. Okay. Ganyan pa rin yung jug. Oh, makikita natin, pwede tayong naka-display sa current na. Ba't 0.3 dito? Bago doon 0.2. 300 milliamps. Kalahati ah. Yan sa kabila. Okay. Hindi natin makuha ng tama ang amperahe nito. Kasi so sa pagkakataon to, tingin ko ang tamang reading ng amperahe yung nandito mismo sa BFD. Bakit? Kasi modified na tong output niya. Transistor, masyadong mabilis yung switching. Marang hindi kaya sumabay ng clamp meter ko. PWM kasi ang control niyan o yung modulation. T, temperature. T, temperature 0. Okay. Ito yung running hours niya. So yung running hours niyan 6,535. Oh, ito nga yan. Remaining hours, parang countdown timer niya. So 65,535 hours. So nasa, pag dinivide natin sa 24 hours, 7 years ang lifespan nito. Yun nga ba?
kung 24 hours mo itong papatakbuhin ng 7 years, magse-zero yan. 7 years and a half siguro. Okay. Pamangkulang. Display option, P62. Anong E? E, siguro to voltage, energy. 224.8 F, okay. Ito, ayun pala yun. R, A, T. Doon tayo sa R. Jag natin. 1120 RPM na lang. Kasi ang jag natin, ay madi-display dito lahat. Nasa 20 Hz lang ang jag. Tapos, yung rising time niya, tsaka acceleration, tsaka deceleration niya, ay hindi apektado nung P34. So dito meron ako nakita. Jag forward frequency 20 Hz. Jag reverse frequency 20 Hz. Jag rising velocity. So ito yung acceleration natin 50 Hz. Pati yung descent, yung ramp down, tsaka ramp up, tsaka ramp down. Adjust natin to. Program. P86 muna tayo. P86 20 Hz. Gawin natin tong 40 ter. Yan yung forward frequency. Ngayon sa P87, kusa na siyang lumilipat pag in-exit natin. Gawin natin tong 50 Hz. Yan yung reverse. So yung forward kanina, yung reverse naman ngayon, yung 86, 87. Kung saan lilipat sa 88. Rising velocity, bawasan natin. Gawin lang natin 15. Bago yung descent velocity, ay 89. Descent velocity, gawin nating 20 o kaya 5. Descent velocity, jag stopping mode, deceleration stop, so yun. Braking time, saka na yan. Pace option 82 lang. Frequency closing U pace 82 lang, so 81 ang model natin. Okay, testing natin jag. Nasa reverse tayo. Yan, daan-daan na siya. Sa reverse 50 Hz. Stop natin, mas daan-daan to dapat. Okay. Lipat natin sa forward. Ayan, sa forward siya. Jag, didinan ko lang. Up. 40 Hz. Pero pag nag-jag tayo ng hindi pa tayo nakakarating sa frequency, bibitawan ko na. Ayan, titigil na kagad siya. So yun ang trabaho ng jag. Parang testing purpose ganyan, o kunyari positioning, usod ka lang ng konti, correction lang. So iba-iba. So yun lang, napakaraming setting nito. Ano pa ba? Sa ibang frequency drive, kailangan mo nating i-enter yung parameter ng motor. So dito wala akong nakita. Lalagay mo yung operating voltage ng motor, revolution per minute, yung amperahe niya, base sa nameplate. So dito wala akong makita. Tsaka wala rin namang nameplate yung motor ko. Kaya okay lang. Pero sa ibang frequency drive, baka makakita kayo o ma-encounter nyo, una talagang nilalagay dyan yung parameter ng motor. Tapos yung drive na to, single phase input, 3 phase output. Yung ibang inverter, ganyan din. Pero ang nakita kong may single phase hanggang 3 phase input, hanggang mga 3 kilowatt lang o 5 horsepower na motor lang kaya niya. Mas tumaas pa doon 3 phase ng input. Kasi malalakas na sa kuryente ang kain nun. Okay? So yun lang.
Ano pa ba? Sa ibang video na natin, sa mga susunod na video natin gamitin tong digital input bago gumamit tayo ng external na potentiometer. Kunyari remote, start stop, tapos yung speed, yung iba-ibang speed niya na setting. Kunyari isang push button 10 Hz, isang push button 20 Hz, so depende sa setting natin sa program. Okay, tapos kung meron kayong BFD hindi naman ganito, o inverter hindi naman gantong model, palagi natin i-check ang user manual. So malagay yan. Ito in-scan ko na, maglalagay ako ng link sa video description kung gusto nyo makita yung kopya, pati kung saan ko siya nabili. Kung gusto nyo bumili, may link sa video description. Ito po pinadala ng Banggood sa akin ng libre lang para i-review. Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo sa baba. So isang video pa lang to, maraming pa akong video gagawin para dito explore natin yung iba-ibang setting niya. Kung nagustuhan nyo itong video na to, pakiclick ang like button at subscribe kayo sa ating channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Pakiclick na rin ang maliit na bell sa tabi nito para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng bagong video. Maraming salamat.